Good morning guys! For today's video, tayo nga po pala ay magluluto ng tortang puso ng saging. Pero bago po natin pagpatuloy ang ating vlog sa umagang ito, paki-subscribe po ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Paki-like, paki-share! Ang ating pong lulutuin sa umagang ito, tayo po pala ay magluluto ng puso ng saging. Gagawin po natin tortang puso ng saging. Ito nga pong saging mga kapatid. Ito po ang aking naisipan na lutuin sa umagang ito. Sa hindi pa po nakakaalam kung tinotorta po ang puso ng saging, yes po, tinotorta po ang puso ng saging. So yun nga po mga kapatid, hiniwa po muna natin ang puso ng saging. Pagkatapos po nating hiwain ng maninipis, ng maliliit, hugasan po natin, pigain po natin at lagyan po natin ng asin para po matanggal yung pakla. Pagkatapos po nating pigaan, ayan po, hugasan nga po natin ng mga 3 beses mga kapatid kasi medyo mapakla po yan, at saka para lumambot na rin po yung puso ng saging. Yun po ang pinaka-purpose kung bakit po siya pinipigaan. Ayan po mga kapatid, pinigaan nga po natin at hinugasan po natin mga kapatid. At ngayon naman po mga kapatid, tayo naman po ay maghihiwa ng bawang. Pagkatapos po natin maghiwa ng bawang, maghihiwa rin naman po tayo ng isang sibuyas. Yung katamtaman lang pong sibuyas ang ating ilalagay mga kapatid. Dahil medyo kamahalan na rin po ngayon ang sibuyas. Kasi dati 140 lang po ang kilo, ngayon nasa 160 na po ang kilo ngayon ng sibuyas. Tamang laki lang po ng sibuyas ang ating ilalagay. Pagkatapos natin hiwain ang mga yan, ang ating pong mga sangkap po, ang ating mga rekado, ilalagay na po natin siya sa ating puso ng saging. Pagkatapos po natin, ayan, ilagay muna po natin mga kapatid ang puso ng saging. Kung napapansin nyo po, ayan, linamas ko po yan, hinugasan, at ilalagay na po natin ang ating sibuyas. Ganon din po ang ating bawang mga kapatid. Para po magsama-sama na po siya dyan. Pagkatapos natin siyang ilagay ang sibuyas at ang bawang, lagyan po natin siya ng kaunting asin. Yung tamang asin lang po mga kapatid ha, kasi baka mapaalat naman po ang ating puso ng saging. Lagyan din po natin siya ng paminta. Ang aking pong ilinagay na paminta dyan ay 2 sachet na paminta. Yung powder po na paminta mga kapatid ang aking ilinagay. Dahil para medyo may kaunting anghang din po siya. Pero hindi po natin siya lalagyan ng sili. Ayan. Pagkatapos mo natin lagyan siya ng 2 sachet ng paminta, lagyan naman po natin siya ng 1 sachet ng Magic Sarap. Isang sachet lang po ng Magic Sarap. Basta yung atin po mga sangkap na ilalagay or ang ating mga rekado, yung tansya lang po natin, katulad po sa asin, tansyahin lang po natin ng paglagay kasi baka mapalat nga po. At ayan, lagyan po natin ng harina. Pero sa tingin ko po itong harina ng aking ilalagay medyo kulang to. Kaya po, ang gagawin po natin, maglalagay din po tayo ng 2 itlog. Yung tamang laki rin lang po ng itlog ang ating ilalagay kasi naglagay na rin po tayo ng harina. Pero yun nga, tulad po ng aking sinabi, medyo kulang po to ang ating harina. Kaya naisipan ko mga kapatid, lagyan natin ng crispy fry. Dahil sa kulang na po ang ating harina, crispy fry po ang ating ilalagay. Ayan. Kasi tira rin lang po namin yan na prito po kami ng manok, tira po namin yan. Kaya inubos ko na po kasi sa masayang. At haluin lang po natin ang ating gagawing torta ng puso ng saging. Halu-haluin lang po natin. Ayan mga kapatid. Para mamix po at magsama-sama ang ating mga ilinagay na rekado, yung paminta, yung sibuyas, yung bawang, at ganun din po yung crispy fry at ang harina, ganun din po ang itlog. Ayan, i-set aside lang po muna natin siya ng mga 10 or 15 minutes para po medyo
ma-mix yung ating mga ilinagay na sangkap. So, ayun nga po mga kapatid, magpiprito na po tayo ng ating tortang puso ng saging mga kapatid. Dati po nagawa rin po ako nito na ginagawa po namin burger patty. Yes po mga kapatid, pwede rin po natin gawin tong burger patty. Pangpalaman po natin sa tinapay. Dati hindi ko rin po ito alam gawin, may nakapagturo rin lang po nito sa akin kung paano po ito gawin. At pwede rin palang gawing ulam itong puso ng saging, or pwede rin palang gawing torta. Kung ano po yung procedure ng pagtotorta po natin ng talong, or kung dilis, or kung hipon, ganun din po ang gawa nito ng puso ng saging mga kapatid. So bago ko po pala makalimutan mga kapatid, pakisubscribe po ang nag-iisa ko pong member na si Melvin Vlog. Ganun din po, paki-like, paki-share at paki-pindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod niyang gagawing videos. At paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog. Paki-like, paki-share at paki-pindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. At paki-subscribe din po ang aking second account na Ricky Insomnia Oragon TV. Paki-like, paki-share at paki-pindot na rin po ang bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing video. So ito mga kapatid, balik pang dalawang salang ko na po to ng ating tortang puso ng saging. O diba, nagkakamali-mali na tayo, pinag-uusapan pa lang tortang puso ng saging, ngayon napunta sa tortang talong. Saan ka pa? Cherry! O diba? O, so wag nyo na pong pansinan ng aking plangganita po dyan, kasi mas nakikita pa po yung plangganita kaysa sa paglagay ko po ng tortang puso ng saging sa aking kawali. Kasi medyo mababa po ang aking camera, ang aking cellphone na pang vlog, kaya ayan ang napapansin, nakikita pa yung plangganita kaysa sa kawali kung paano ko po tinotorta. Ayan mga kapatid, medyo ibilog-bilog din po natin ang ating torta, ang ating tinotorta, ang puso ng saging. At sa ito na nga mga kapatid, ang ating pong finished product ng torta ng puso ng saging. O diba, yummy, napakasarap. Yan po ang aming ulam sa tanghaling ito, dahil yan po ang aking naisipan na gagawing ulam sa umagang ito nga. So bye bye mga kapatid, God bless you.